Good morning guys. Dito po tayo ulit sa ilalim ng tulay. Tayo magluluto ngayon ng hipon with kalabasa at sitaw. With gata. Kinataang Kalabasa, sitaw na may hipon. ayun. Ingredients po natin ay bawang, sibuyas. Ate ka. Ingredients. Ang ingredients natin ay hipon, luya, sibuyas, bawang, magic sarap, paminta, malunggay, kalabasa, sitaw, saka pure coconut milk. Ito naman yung sikan na gata. Ito yung pangsabaw natin ngayon. Asin. Asin. Saka may kunting isda. Yung nahuli Pritong isda. kahapon. Yung nahuli kahapon, panglas natin ay lalagayan na prito na ho yan. Tilapia na maliliit. So, ang gagawin natin ngayon is paghahalo-haloin natin yung ingredients. Ilagay lahat sa kaldero. Ilalagay natin sa kaserola lahat. Ito, yan, haluin natin. Dito nga. Mas malinaw. Itas ko pala kasi. Mali? Hindi ako. Ito, hipon, bawang, lahat na po. Haluin sana na. Yan. Wala nang gisa-gisa. Wala nang gisa-gisa ho yan. Diretso ho yan. Kanya pala yung ano natin. Yung kutsara. Sabi natin dyan guys kasi bawal ho magkalap dito. Napanatiling malinis pero marami pa rin ang matitikas sa ulo. Lagyan natin ng asin. Ang palasa yan. Halo-halo. Haluin na natin. Kasi mamaya ho hindi na ho natin nahaluin. Ayun na natin anuhin to. Haluin. Kasi pag hinalo madudurog ho yung kalabasa. 1/4 nga po pala yung hipon. 1/4. 5 pisong sitaw, 10 pisong kalabasa at saka libreng malunggay. Moringa. Yes. Lagay na po natin yung pangalawang gata. Ito po yung magiging sabaw niya. Mga isang baso siguro na. Isang baso't kalahati. Isang 1.5 cup. Okay. Lipat po natin to. Kasi siya kung pangtakip. Maya ho, mahukuli ho yung malunggay. Last yung malunggay. Pagka malapit ng maluto. So guys, hapuin na natin to. Pisahan na natin. Ang galing niya pala. Kailangan pala dito sa taas. Siya nga pala binili to kahapon ng misis ko para dito sa vlog niya. Yan. Hindi yung gaano makita nga po kasi blue flame. Umusot yung hangin dito. Kailangan nilapit. Okay. Okay. Balik tayo after Balik tayo after mga 3 minutes siguro or 5. 3 to 5 minutes. 3 to 5 minutes. Okay guys, balik kami. So habang hinihintay natin kumulo, Tayo po ibang fishing. fishing muna tayo. Ate, fishing ka. Hey, hi ate.
Ayaw niya. Fishing. Check natin kung kumulo na. Malapit na. Check na po natin. Ito na yung ano natin. Ang hipon. Mula na ho. Luto na yung hipon. Yung kalabasa na lang po. O yan. Kalabasa na lang at saka yung sitaw. Panoorin natin. Check natin mamaya. Fire, go! Okay guys, titingnan na natin ngayon. Pwede na. Titistingin muna natin. Wala. Lambot na rin yung ano. Yung Lambot na yung sitaw at kalabasa. Kaya lalagayin na natin tong pritong isda para magpadagdag pa ng lasa to. Nahuli namin yan kahapon. Nahuli niya. Yung talaga masarap dito sa probinsya eh. Marunong ka, may ulam ka. Ngayon lalagay na natin yung ating bungang malunggay. Dahon malunggay. Kasi na po yan. Saka natin lalagay ngayon yung pure na coconut milk. Pinahon natin na haluin yan, ganyan na yan. Balikan after Mga 1 minute kasi kailangan bantayan na yung gata para hindi siya maging buo-buo. Kailangan babantayan na siya. Ganyan natin siya. Pagka ano na yung kulo niya. Siguro mga 30 seconds lang yan. Ito na daw yung pagkulo. Yan. Para hindi ho magbuo yung ano, gataho natin. kailangan iikot-ikot. Ikot-ikot, ihalo-halo na hindi nagagalaw yung ano sa ilalim. Yan. Masyado kasi malakas hangin dito kaya hindi may slow fire eh. Kailangan bantayan. Yan. Medyo kulay pula ho yung gata natin kasi sa hipon. Pwede ho rin ang gamitin, option is patis. Mahilig kayo sa ano, gamit din kayo ng river shrimp, yun maganda rin yun, masarap din yun. Yun lang ho, mayroon ho talaga ritong nakalimutan, siling haba. Pero okay na rin ho to kasi mayroon kami ritong dalaga, hindi ayaw niya ho ng manghang. Masarap din po pagka nilalagyan ng siling haba, yung pangsigang yung maanghang.
ulit. So malapit na ho maluto. Ito ho ang ginataang gulay with hipon na may kasamang tilapiyang na prito na huli kahapon. Ito po yan. Yun na. Tapos na. Ito, yun na po yung ginataang gulay with hipon. Sarap ng amoy. Amoy yun ng tilapia. Amoy ho ng pritong tilapia yan. Yan. Masarap po to yung mga yung mga isda sa ilog, yung mga napriprito, tilapia, yung mga hipon, river shrimp. Masarap din ho yun nga ginagataan. Okay, yan na po. Kainan na po. Yan. Sarap. Yan. Yan na, magkasama-sama na yan. May hipon. Tas mo. Hawakan mo. May hipon. Tilapia. Gulay. Kompleto na po. Okay na yan. Hawakan mo muna. Bilisan mo. Wait na ako. Ito po yun. Finished product ng ginataang gulay natin na kasitaw kalabasa na may hipon. With Tas mo malunggay. pa. See you, bye! Bye-bye guys! Kakain na po kami!